Anong gusto mong baboy? Lumipad yung baboy! Kung ginagago. Isda yan eh. Anong gusto mong baboy? Lumipad yung baboy! Kung ginagago. Isda yan eh. Unsa? Isda. Sabi mo mulipad, di ba? Oo. Pasubik na mo tubo imong edad dong. Kay kung inang isda mo lupad, may isda bang lumipad? Matibtiban ko na imong ulo, tangtang ng kutikol na. Sipag ngisi. Tawa ka ba? Isda talaga. Tawa-tawa ka ron, kay batikbasan ko na. Magkano? 1,000. 1,000? Oo. 1,000 ha? 1,000. Tao! Hindi. Bagay! Hindi. Hayop! Pwede. Hayop! Oo, pwede. Anong klaseng hayop? Kay maraming hayop! Ano yan? Lumilipad. Lumilipad! Lumilipad! Ibon! Hindi. Ibon dong! Oo, hindi. Lumilipad man yung ibon dong! Hindi yan ibon. Manok! Hindi rin. Kokok! Hindi. Wakwak! Anon? Hindi. Sinabihan nga parang ibon yan? Hindi! Hindi talaga. Pwede! Kang magsalita dyan, ma. Tigas ng ulo mo. Sabi ngang ibon yan, kay lumipad man yung ibon. Lumipad pero hindi yan ibon. Anong gusto mong baboy? Lumipad yung baboy? Gusto mong ganon? Wala na ibang lumipad. Ibon naman, manok at saka wakwak. Hindi! Hindi! Ano gusto mong lipad? Baboy, baka? May isa pang clue. Ano? Nasa dagat yan. Ha? Nasa dagat. Dagat daw? Oo. Dagat daw? Oo, nasa dagat. Dagat yan. Oo. Sabi mo lipad, di ba? Oo, lilipad. Oh, nya. Ba't dumating ka sa dagat daw? Tado ka ba daw? Naintindihan mo bang sinasabi mo daw? Sige ron. Tubag ron. Kaya nga. Yata. Huwag mo kong ginagago. Isda yan eh. Unsa? Isda. Sabi mo mulipad! Sabi mo mulipad! Mulipad ba yung isda? Bulangoy man na! Maglangoyan mo! Meron isdang lilipad. Mamatay ko ni mo dong! May isda bang mulipad? Meron. Giatay yun! Meron! Wala mang ibang nalaman! Meron! Wala! Aray ko. Mabaliw ako sa'yo dong! Mabaliw ako sa'yo! Meron talaga. Giatay yun dong! Dong, baka ayus-ayusin mo yung mga sinasabi dong, mga tanggal yung utak mo dong talaga ngayon dong. Matibtiban ko na yung ulo, tangtang ng kutikol na. Sipag ngisi. Tawa ka ba? Isda talaga. Tawa ka ron, kay batikbasan ko na. Isda! Isda si mong mata. Isda talaga. Pasok mamatay kag di ko agib katulong dong. Pasok di na mo tubo imong edad dong. Kay kung inang isda mo lupad, may isda bang lumipad? Ano ginagago dong? Meron. Baka hindi ka na makatikim ng birthday. Tigtara na ng ulo ni mo dong. Sipag ngisi. Mangasar man ka! Mangasar man ka! Hingisi! Mila-mila kay. Gawa mo lang to dong. Hindi. May isda mong mapapak. Sinerge ko na sa Google. Edited to. Edited to dong. Sinerge ko na sa Google eh. Huwag kang kahit gugul-gugul rap. Gugulin ta ka ngayon. Flying fish yan or barungoy. Sa Bisaya, barungoy. Barungoy. Uy, yung barungoy, hindi man yan maglupad. Oy, huwag mo kong tinarotado. Oy.